Mo ha? Silipin natin. Pangalan. Middle name. Apelido. Okay. Pag sinabing pagpag, alam mo yan, nakita mo na kanina ha? Malakas pa eh. Oo. Gumagana lahat eh. Oo. Gumagana. Kumanda, nandun ka na sa loob ng bahay nyo, doon sa inupa mo, manatili ka lang kay Kristo. Kumanda ka, manalig, isipin mo yung pinakamagandang, ang yung ina, wala ko pa kasi dyan ito, nasama. Siyempre isipin mo yung pinakamagandang muna. Buhay pa tatay mo, isipin mo yung pogi mong tatay. Lahat ng kapugian mo, nakuha mo sa kanila. Sila maginan. Seryoso to ha. Pikit. Tingnan natin sa spiritual kung nandito ko. Physical. Dito sa physical. Kasintabi po pag ng Jesus amang Nazareno, ako'y nananalig at nananampalataya sa iyo na dinidinig mo ang aming panalangin. Tinatawag ko sa spiritual ang Panginoong Kristo kung sino man nagpapasakit sa loob ng katawan ng taong ito na si Angelo Manalo. Ay Manalo. Naway din niyo po aking panalangin. At kayo po maghari sa kanyang buhay at isipan at na mananatili kaming tatawag sa inyo hanggang sa oras ng aming kamatayan. Kayo lamang ang Diyos at sasambahin namin at magpakilanman sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Linis. Hindi ako nagtama. Tama yung ito. Tama ito. Hindi ako pwede. Lagyan ako yung magnetiko. Linis. Palipadhang. Hindi ako nagtama. May bumulong sa likuran niya. Sabi ko na nga ba, may nagkagusto ito. Hindi niya pinansin. Hinipan ko. Kung pwede naiingit itong tao ito sa kanya. Babae, bata-bata pa to. Hindi ako pwede nagkamali, may nagkagusto sa kanya. Hindi niya pinapansin. Malapit lang sa kanyang trabaho, dito gumagana. Wala sa bahay. Hindi gumagana din sa bahay na inupahin. Andun sa trabaho niya. Doon nagsimula. Madali lang ito matanggal. Makakatulog na itong anak niya. Hindi na kayo mag-alala. Nakana ko na sinasalita mas mga spirito doon sa loob ng bahay na inupahan. Maganda sana, magwawala yan. Hindi kayo kilala niya. Tanongin mo, anong pangalan ko? Ako nanay mo. Kita nanay. Sasabi niya. Ano naman ang masakta mo? Malapit na init. O, magpasalamat ka na kay Kristo. Gagaling ka na sa araw na ito. Palapadangin. Bata pa to. Kasi ang bukang babae. Hinipan ko sa likuran. Palipadhangin. Walang imbag dito sa tinitirahan niya. Walang nire-response si magnetiko. Diretso doon sa trabaho niya. Dalawa lang yan. Pero malakas sa putog ko may nagkakagusto sa kanya. Hindi na pinapansin. O mayroon na ibig sa kanya. Nawala na siya. Nakarekta ako yung magnetiko. Mabilis matanggal. Dito na siya nilagyan ng pakit para mabilis. Sige, linisin mo lahat. Pati yung ulo. Tapon mo lahat. Lahat na lumalabas na malagkit, may init, itapon mo. Itapon mo sa lupa. Humingi ka ng kapatawaran kay Kristo. Patawarin mo ang tao nagdarasal sa iyo at nag-agis ng dasal sa iyong likuran. Para bumalik ito kung kanino man itong galing. At magsimba ka itong linggo. Bago mahal na araw. Baka inutusan lang kita magsimba, kaya ka lang nagsimba ha. Huwag mo na gawin. Kailangan yung bukal sa puso. Gagaling na itong anak niya na eh. Hindi na kayo magulala. Mahina yung kalaban natin. Tuwa pa lang sa anak, palapit process. Matutuwa ka sana sa anak, matatakot ka, hindi mo maintindihan. Matutuwang maano ka. Hindi niya lang sinasabi niya.
Ano ko, tutulog mula sa tinitirahan niya. Naalala mo yung binipisil-pisil ko yung mga kamay niya, ginagano ko. Mamaya hindi niya yung masasakit. Banggalan. Magaling na ito, tutulong araw lang ito. Linisin lahat, buong katawan, hanggang tuhod. Panatiliin mo lang isip mo sa iyong pamilya. Panatiliin mo na kay Kristo. Panatiliin mo ka lang tumawag na tumawag na tumawag na tumawag. Panatiliin mo lang. Wala na. Nakikita ko ng babae. Nasa likuran niya. Magana. Lahat linisin. Pati batok, ulo, mata, tenga, balikat, lalo ng kilikili, braso, dibdib, sikmura, tiyan, tapos balakang, kita, tuhod. Lahat yan. Patapon. Tapos angat ulit sa taas. Linis. Habang pinatapon, bagitin sa isip sa Yeso Kristo. In Jesus' name. Malapit na. Kunti na lang. Malapit ng 0-0. Sana po sa puwasa natin. Pag-ibasa ng boses na naman. Walang involved dito sa tinitirahan niya. Ang involved nandun sa kung saan siya nagtatrabaho. Pwede na buhok ng babae. Kunti na lang. Sabitin mo in Jesus' name. Wala na yung malagkit. Wala na yung malagkit. Itaas mo yung leg mo. Yan, huwag mong gagaling kamay mo, ha? Susugatan lang natin siya sa spiritual. Kasi tabi, Elaiya, hindi ko. Tiis lang. 3 beses lang to. Last. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Dilat ang mata. Inom. Hinga ka mo ng malalim. Sige pa, dagdagan mo ng tubig. Tapos inom pa tubig. Kunti pa. Tapos, ibabang pa. Naalala mo itong ginawa ko? Takan ang kamay mo. Iangat mo ito. Yan, tama na. Takan mo ng kamay. Relax. Pikit. Wala na. Oh. Wala na. Oh, left and right. Oh. Oh, kapitan pa natin posporo. Pikit. Wala na. Tapos na. Wala na sakit, di ba? O, dilat mo yung mata ni Kristo. Sabi mo, salamat Panginoon Kristo. O, lakad ka. Nahilo ka hindi. O, tingnan mo kung anong pinagbago. Tapos din laban. O, ganun wala kabilis. Yung kapatid mo, natatarantan yung mukha na hindi maintindihan. Parang takot na takot. Anong pinagkaiba? Mas magaan. Mas magaan, di ba? Makakatulog ka na. Baka inutusan lang kita magsimba ng linggo ka lang magsimba, ha? Oo. Kailangan bukal sa puso mo, kung gagawin mo lang yun, dahil inutusan kita, huwag lang gawin. Sayang lang lawan mo kay Kristo. Kailangan magsimba ka, kung ka doon, gusto mong lumakas. Magkaroon ka ng girlfriend, o kahit hindi maganda, mapagmahal, masikaso. Kasi galing ng nanay mo mag-asikaso. Oo, sana magkabay sila ng nanay mo. Tapos mapagmahal, di lang ikaw mamahalin. At yung pamilya mo, pati yung pamilya niya, mahalin mo rin. Ano mo naman yung ganda kung tamad maglinis sa bahay? Pangit. O, anong pakiramdam? Magaan. Wala na, ha? Tama, ulit. Pikit. So, wala na. Nung kanina, pilipit siya ng pilipit. Kahit anong ipit ko, wala na, di ba? Wala na siya sakit. Palipad, hangin. O, hindi ka pinapatulog. Dahil gusto niya ikaw, siya lang ang papasok sa isip mo.
Tapos araw-gabi makikita mo siya habang nakapikit ka. Para siyang isang dumumi ka sa mata mo. Wala. Simple. Kanininervis ng nanay mo, pati kapatid mo, di mapansin mo. Nakaganon. Ayaw kayo magdasal. Opo rito. Dapat laging kasama si Kristo. Magdasal. Di ba sabi ko nga, mga sakit ng tao ngayon ay kakaiba. Lahat ng damit, simula ito, lahat underwear, babad dun sa tubig. Underwear pa ng tubig. Malapit pala tayo. Brick. Ha? Usa ng tubig. Kalahati ng timba. Lagay lahat yan. Tapos palitan. Tapos yung loob ng bahay mo, yung sa ka nakatira, usa mo ng walang water, yung binibigay kong tubig ha. Bahala ka mauna. Sa pangalan ni Kristo, masamang espiritu, lumayas ka. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, masamang espiritu, umalis ka. Sa pangalan ni Kristo. Okay na. Stay. Todo. Kabila. Ayan, pistawin. Sobrang pawis. Tapos yung sakit mo. Pag tumagal-tagal ito, mapapaliw ito. Hindi ka na niya makikilala. Lahat ng kapatid niya, hindi ka na makikilala. Kung punta ka sa maraming magagamo. Una, offer sa'yo, 5,000, 10,000, 20,000, hanggang 80,000. Tapos pag sakit yung apuhan din. Pag sakit yung apuhan din. Dalawa, abante. Pwede mo yung ano? Hindi, mabante yung pwede mo. Ayan. Hindi, mabante. Ayan. Higa. Sige. Yung, mana. Kakaroon ka na ng nervyos. Straight ng katawan. Gumagana na yung hangin. Ano paramdam? Magaan po. Magaan na. Pinagpawisan ka na. Nawala na yung sakit ng ulo mo. Yung mata mo. Ano pinagkaiba ngayon kaya sa kanina? Yung pakiramdam mo bago kayo sinalang dito. Magaan po. Hindi, alam ko magang na. Kanina bago ka sinalang dito. Ano ba yung naramdaman mo? Kanyari ako. Kanina bago ako umupo rito. Sumasakit ulo ko. Nahihilo ako. Tapos para ako nanginginig. Ano pinag... Ngayon, wala na. Pwede ka na lumayas. Lagyan siya na lang style. Nakangiti na nanay mo. Kanina, nininirvyos. Pati kapatid mo, sabi niya to kanina. Hindi naman pakalita. Dagdagan ng pagdarasal, pagtitiwala kay Kristo. Palitan lahat ng damit yan, ha? Walang ititira. Shoutout ng taga-San ka? Bago po. Sa naman. Mega shoutout taga San Juan. Sa YouTube channel na natin i-upload. Wagwa San Juan. Thank you so much. Palipadang.